di sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Sa bumaga mga paturan, katulad sa nato nga ginabalag sa Pananyos, ang bisita sa reklamo publiko wala sa Liwan, kundi ang mayor sa Dumangas na mo ini ang banwa na ginabantayan sa madamo nga mga negosyante, madamo nga mga lideres, kag madamo nga mga investors nga mangin economic zone sa Pilakatan. Kag makita naton nga strategic location ining banwa sa Dumangas. Kag di nato mabalan tungod sa iyang progress o progreso kag madamo nga mga kadalagan sa patag sa ekonomiya. Ining banwa mangin syudad, isa ka component city sa syudad sa asang probinsya sa Iloilo sa madaling ng mga panahon. Ay hindi tungod sa iyang natural location, kag of course tungod sa leadership sa mga banwa. Kag sa bumaga muna nga rason nga katulad sa ibalhag naton sa Panayos, ang bisita naton subong amo ang mayor sa Dumangas. Nga wala sa Liwan kundi si Mayor Rolly Distora. Nakibalo kita nga si Mayor may mga programa na para sa ekonomiya at sa kayuhan sa mga pumunuyo, hindi lang sa Dumangas kundi sa bilog ng probinsya. Ang mga problema nato sa Dumangas, dugay-dugay mabatian nato na rin sa kay Mayor, tungod kay hindi amo ang lugar nga pagaymoon nga puerto no sa Iloilo, no? Kag makita naton nga ang mga ruro subong, mga salakyan nga dalagko halin sa Manila kag diretso pada sa Bacolod via Dumangas. So madamo kita sa mga pumangkot no kag mga bagay-bagay nga may baluan halin karon kay Mayor Distora sa Dumangas. Ang aton nga mga panelista diri si Atty. Paul Causing, si Captain Mamraba, si broadcaster si Sarburungan kag si Vito Sumaray. So relax lang sa muda mga kabyanan kay nagalagad kami din sa inyo pinagi sa mga nanuhay-tuhay ng mga informasyon kag mga kaalaman nga mabato natin halin sa Mayor sa Dumangas. Mayong maaga sa imo, Mayor Distora, welcome sa reklamo publiko. May agaman manong Dani kag sa tanan tagpalamati isang aning waragwagan, may aga sa ato mga panelists kag especially sa ako mga kasimanwa, may aga manong Dani. Okay, live kita mga kabyanan sa Action Radio kag sa Panay Press .com, sa Panay News Philippines .ph. Mabatian kag makita ang kita hindi lang sa Pilipinas, kundi sa bugos na bahin sa kalibutan. Mayor Distora, no? This is your second term. This is going to be hopefully my second. Hopefully. But, pero there is that brilliant ray of hope. Nga ba ka? Thank you nung sa imong pag-observar kag ikaw na pambalsina. So siguro din may magbuga kasi di ka overconfident, but I could say based on performance and accomplishments kag makita na minura kag pag-uswag sa banwa in all indicators setting humility aside, I guess I perform better in fact siguro sa akong para sa first 3 terms ko sa Manila. Anyway, nagkapamati subong ang mga kauturan natin sa Dumangas. Let's go into makatok tama, Mayor, sa sa inang possibilities no nga matabo sa Dumangas, considering nga subong ang Dumangas is one of the busiest ports there is a diocese. Now, number one, tungod sining natural position sa banwa sa Dumangas, no? Damo nga mga negosyo nga magaulog dira. Kag damo nga mga opportunities na matapos sa mga banwa. Mamangkot ako sa inyo, is there a possibility nga siguro
himuon nga ang Dumangas is an economic zone of Iloilo. Thank you, Mananda. But before I proceed on that, let me, of course, recognize na ang blueprint of development na ginapadayon ko, ako pa na ang ginanilan sa extensive ng planning namon nila Congressman Monforte to pag sa mga technical assistance niya. So several years ago, Yes, plano na ninyo plano na ina na ara na ang pagkalan, ang mga adjoining ng mga road. sa panahon ng Monfort, no? Yes. Okay. Sige, go ahead. But then, when I was given a chance na nakapadayon, pagsubong, tagaan-sing kaibigan na mag-servisyo sa ato mga Manua, so ginapadayon ta, kag inang mga subong nga like, look at the four lanes na subong. When you get inside Dumangas through the coastal road, 4 lanes na ina all the way pakadto sa Pagkalan. Kag ang halin naman sa Barotac Nuevo, will pass by PD Monfort or Lublog, Poblacion, subong himo ka matangko na 4 lanes. Kag matangko ini sa Dakutan, which is also along the coastal road. Kag may daldugang taytay nga ihulid sa may Dakutan na may need 4 lanes. No? So again, ang isa sa mga ginahandom naton kag ginasubutan ko na ini amat-amat ang mga requirements. Kag ining nag-propose nato nga Dumangas Economic Zone. Na kung sa diin, ang handom naton, ang plano naton, makapatindog dira sa ginatawag ng mga sa economic zone nga may mga factories, warehouses, container yard, depot, bulk cargo handling, and other related activities that is required or related sa pag-improve sa Dumangas Port. Because Dumangas Port right now is being in fact being expanded, being improved through the efforts of our Senate President, and of course the endorsement of Governor Defensor. Nga subong ang pier dira, the pier will be extended for another 51 meters para makalakbot siya sa -10, -11 ang dalong. And then there's 2 more ramps being Roro ramps na gina-construct, making the port once finished, may 5 na ka-Roro ramps. Danay ka, Mayor. Siling mo, i-extend sa mga pila ka metro? 51 meters. So 51 meters ang extension, pakanto sa baybay. Kanto sa labot. Sa lubot, alright. Okay. Abi ko ang extension, ining sa Coastal road? coastal. No, Sa coastal that is- pala nga pandran ng bubuan na sa barko. So, ang mo rin balon, nga ang extension, pakanto sa labot. lawot. Agod to nga ang mga dalagpo nga mga barko, Makata. Because it is also in consonance sa pag-ulang ginpirmahan ni Presidente Aquino na ginbalangko, gin-push kay Senate President Drilon, ini cabotage law. The cabotage law will now allow foreign vessels to dock in any locations in the Philippines other than out of the other major ports for as long as that port has the facility. Okay. So, in other words, kung in kaso ma-realize inang project na ni Senate President Drilon, inang PIRDA, in other words, mangin international ports ang Iloilo. Yes. Ang mga barko nga makantoda, mga foreign vessels. Yes. Mga tourist man, ano? Kay ang isa pa ang ginandong natin along with that program, ginandong tang maka-reclaim along the shoreline, kay manabaw natin shoreline. Pagsulod mo sa Dumangas Port area sa right side, manabaw na ta. Ang madalabet ito mga. So ma-reclaim ka 50 hectares through dredging. While you deepen the area near the port operations, you also reclaim it here para once na-reclaim na nila mabutang kayo sa mga related facilities na muna ginapag kayo na containerized area, container Pero yard. ang reclamation ni na Mayor cannot be done by the government. I'm sure. Kaya daw, why kwantang gobyerno na? Pwede na. Pwede na. Pwede na. Pero kung hindi, what I mean is, kapala ko tayong government masyado ka, kuhan ka ng, masyado ka, madugay, no? Kailangan mo pa rin kumikos. Pero may mga private ng mga contractors, mga private investors, na pwede sila mag-reclaim. For example, ang Manila. Sa Manila sa mga, ilang kuhan na plus mo? Ang MOA, no? Reclaim area na.
That is done by private sector. So kung i-offer mo na, for example, Mayor, sa mga private investors, I'm very sure, tungod sa manami nga prospect, no, sa banwa mo, sigurado nila ko. That will add more investors sa imong sa imong banwa. I agree, Manogan. That's why we are also open for a joint venture with foreign, with private firms. In fact, hindi ko lang ihambal kung sino ini nga mga nagkaladto na. But again, hindi lang apat ang nakakatuda, even more. Siguro ang isa, public knows it already. The Consul General of China, Song Rong-Hua, a week before nga ito incident sa Cebu na Tabo, he was here in Dumangas with us, in Iloilo. Niya convince siya, kita niya, ang proposal natin, kag ginabuligan kita ni, of course, ang office ni Governor, ni Dr. Banas. Kaya, by the way, ang University of the Asia and the Pacific, UAP, nagabulig, and of course, ang Pump Conception Power Corporation is also helping out niya makakreate na makaobra na sa master plan sa ginapropose natin. Because when you propose an economic zone, you have three major concerns. One, access. So, we have good access road, and we have access road, sa dalan, kag sa dagat, basic. Because in the proximity of the Dumangas port. Number two, power. Pump Conception Power Corporation will, sa ilang 160 megawatt na gina-construct na, subong almost finished na, they're committed to provide a dedicated line from that power plant to Dumangas. Yes. And then, water supply. Water supply, lately, ang Dumangas Barotac Nebo Water District, nakagulano na sila sa isa ka-agreement, isa Chinese-Korean firm, nga both supplies ng tubig. Hindi pa Presentahin ka na nga pa tubig. Right now, ang water district ang lahat. Water district lang ang Sa Dumangas, Barotac Nebo and water district. Pero di nagawa ang water district sa banwa. Nagkuha sila, may mga deep wells sa Banwa, Barotac Nebo, and then may ara sila sa buong nga ginapropose ang unang bulk water halin sa Alao River. So, ang water district sa Dumangas, why nagakuha diri sa Barotac, sa bukid sa Barotac? Daw kadamo sang tubig na? Wala ko kabalaw nga. So, why sing source ang bukid sa Barotac? Daw wala ko kabalaw nga may ara. Pero ang nabalaan ko, ang nagligat doon na kontrobersya na in fact nag-stop ng ilang pagkuha sa tubig muntok sa pagrak. So nagunta ito ang water district. Pero isa pag ito source, I'm sure, ang flow water, which is just across the other side of the Alao River. Makakutang lang sang dedicated line katuto, I'm sure na pwede na gitna. So, these are the three major components na kinalanon sa isang economic zone. Handog maging nato na siyempre, once makagraduar ang kabataan naton sa Duaca State College, Iloilo Science and Technology University, unang pili mo for college ang una, kagang ISCOP Dumangas Campus, may Don Bosco pa sa amon. So I'm sure nga maka-provide isang tawag na to manpower needed for the said economic zone. Director General Lilia de Lima of Philippine Economic Zone Authority already went there, together with Attorney Joselito Gonzalez, the Assistant General Manager of the Philippine Reclamation Authority. They were so impressed. In fact, they signed a manifesto of cooperation and commitment with me on that day na pagbisita nila that they will really help and push on that project. Mayor daw kadako ginaw ang way pa kong adto na subong. Pero daw kadako gitsubong ang port sa Dumangas. Well, right now, right now, give you an idea. An average of 2,000 passengers a day ang gaagida. Subong. Yes. Alright. Number Pero 2, kung matapos ang project ngayon daw kalapan? wala pa din. Ang ginang economic zone na lang, ang ginapropose na 50 hectares na. 50. Pero lugar na bakante subong. Bakante sa mo. And then, ang dito naman sa Dumangas, sa port area, I believe they will create another bulkhead, that's pagkabunan nila, and then more or less siguro another 2 hectares
pretty sure nga very rosy ang picture sa Banwa, especially in relation to the growth of Dumangas Port and also of Iloilo, because the growth of Iloilo City cannot be more or less, there should be a economic and industrial activity within its periphery para mag-support sa growth sa siyudad sa Iloilo. Mga pila ka dalagko nga barko, de more or less yun. Kung matapos inang puerto na ang maka-accommodate. I am very confident na kung 151 meters ang lugar, I'm sure bisan tatlo ka foreign vessels dululungan. Luwas sa mga ruro. Luwas sa mga, because the Roro has their own ramp na binobra na. Separate. Okay. So, ining extension mo at ninyo, ang ginaobrada sa buong, ang mga 51 meters, no? That is only for foreign vessels. Yes. Okay. So, daw gina-imagine na nato, no? Kung daw ano ka, dako, kag daw ano, gali ka, sangkad, ining ginaobra sa buong port. Pila gani ang total na project cost. Okay. So, sa ginambala na Sa initially, ang ginang asa Dumangas Port. Dumangas. Subong ang expansion na subong is non-relating. Ang naibaluan ko. Gitna intercity yan. More or less then, of course, ang subong ang dalan, ginaubra na napagwa, ginilo na 4 lanes. So, amo na ang balaan kong costing sa more or less ang ginadaan ng project subong. Kag halin di sa airport, Iloilo Airport, no? Ang dalan ina circumferential road. Diretso na nato sa coastal road. Yes. Amo nang link. Yes. Sa Dumangas. Yes. So from Dumangas going to the airport, more or less pila ka minutos sa Okay, ang gin-plot namon ang distance Yes. from Dumangas Port going to via Banga, Banteca, no, Saraga. Tingnan mati ka pas pagkabanti. Hindi mas shorter na, mas shorter na ruta na. At ipula daw kalaway sa dalan sa pagkabanti. Hindi, mayo na na. Matuwa na sa kadlaw. Hindi naman na natalo. Ha? Oh, so that's 24 kilometers. 24. Oh, pero kung dili ka circumferential road, mas madali, mas maano yung tangkad ang dalan. Siguro mga difference siguro mga 3 kilometers. Medyo malayo-layo. Medyo layo-layo. Okay. Pero sa point So ko more or naman, less, mga 30 minutes pwede. yes, 30 minutes. Okay. Kag isa pa, for your information, the Dumangas Port, that's the deepest port in Region 6. Really, Yes, there's no other port within the area, within Western Visayas, nga mo na kadalong na natural gitsaya ng harbor, natural gitsaya ng port. Number 2, we are covered by the island of Guimaras from inclement weather. Kung lakpas ng hangin, kung di kami masyado matamaan. Pero of course, kung lain agad, sa Yolanda, kinayo ko mga Roro vessels na managos na sa Iloilo, I think, na medyo sunod doon ni Gabo. So Mayor, no, ang buot mo gali ang balon na kung matapos inang port sa Dumangas, ining mga passenger ships from Iloilo to Manila, no? Matransfer na sila daan. Hindi no. Ang plano sa nabalaan ko, ang Iloilo Port will be only for passengers and minor cargo. Pero ang bulk cargo handling Dito sa Dumangas. mga foreign vessels dito. Foreign vessels, strictly, mas dalong. Anong matabong karon na sa kwento na sa van? Sa Barrio, ano gali nila? Ang may ginoong Lando Lysol, Mr. Galilebe. Natin ito mangyari. Ano po siya? Sige. Bisayang Diesel Transport Corporation. Kaya ano ganing ang lugar na? Sa Boyo support na Lubog. Ano matabong sa lubog? I don't have any pagkita. Pero sana ibaluan ko, there will still be utilized. Kung yung kaso, di man na siguro puno na to, pag pwede ka kakomodante, pwede man na. Kag ang office ng PPA, matransfer sa mga gasto na mo. Hindi man. Hindi man. Okay. May satellite office na siya. Ini mga peripheral questions pa lang pero anyway, si Mr. Robert Bigo, kaupot man natin subong, makadto kita dugay-dugay sa question ni Atty. Paul Causing. Yes, good morning to the most handsome mayor in Western Visayas. Busan sa? Yeah! Tingnan naman!
Isura. Para sa imong ihibalo, kag sa aton mga milyon na reklamati, ang reklamo publiko, ginahalad sa Panay News newspaper, number 1 newspaper sa Bilog ng Pilipinas, kag makitaan mapatian kita sa Action Radio, makitaan man kita sa website sa Panay News, World Wide Web, Panay News, panaypress.com, kag sa panaynewsphilippines.com. Araman kita sa Facebook, kag sa YouTube. Layon ko na lang ini Mayor Alistura, kaysa muna nakapati ako nga ginagamit sa mga drug lord Court of Dumangas as transshipment point. Pero I understand you have done something to combat that anomaly. Ano palagi mo na imo para ma-prevent use of Dumangas as transshipment point for illegal drugs? Well, thank you, Manong Herbert. When I assumed office as mayor sa 2013, isa ini dayon sa gintanaw ko sa mga major concerns. Kag at that time, nagsuglano kami ni sang aton sa unang provincial director, Colonel Cune Salinas. And we come up with the idea kag baby project din namo ining task force kwerto. No, it's an interdiction component sa law enforcers natin and allied agencies nga ma-curb not only illegal drugs but also illegal human trafficking. Tanan aspects of legal activities will be somehow ma-check. So, right na, last year, we bought ang uban nagbakal sang 5 ka Belgian Malinois na puppies. Nga subong, dalag ko na 7 months old na, they're already on training. Salamat man ako kay ang na-assign nila sa Coast Guard na in charge. Amo gali ang training director sang K9 sa Coast Guard. So, in-enhance nag-partnership through MOA. That's why last, I think it was last November 25, last year, pinirmahan namon ang binang MOA. But it took time, no? Medyo malawig ang proseso. Nga na, eventually, naging task force pero itong ako, abi ang supervisor sa sinang task force. And I am supported by the force, the Dumangas PNP personnel and the 3rd Mobile Platoon with components from PDEA, Maritime Group, PNR, Agriculture, Customs, LTO, and other allied agencies nga pwede nga maka-contact or ma-check any mga illegal activities there. But right now, going back to the dogs, pinatrain na din sila subong on explosive narcotics. And by first week of February, ma-start na ang handling force ng PNP personnel. So these 5 dogs will be the asset of the LGU. And buligan kami sa Philippine Coast Guard, siyempre ang pag-training, and then ang handling sila ang Dumangas PNP. So they will be deployed in the port area. But if there's a need nga, may mga bisita kita, let's say, madala ko, like the President or any other dignitary sa kanilang lansang support, we are very much willing to have it also para sa pag-sniff sang especially on illegal drugs and explosives. Sinong task force nyo ngayon na active na Mayor? Yes, it is 24/7. May opisina. May opisina na. Ginbutakan ko na sa opisina. May police na nag-duty. Grabe mo sa puerto? Not inside the port but outside. Na pag-albis ka magsunod. Sa right So, side. kung mabalo ng kada pasahero na gina-examine nyo. Hindi pa. Hindi man naman na. May balong may examining iyan dito sa security. Dito gitmiya sa sunod sa passenger terminal building. Pero what I'm trying to say is, with that port there, this is a complementary security area na ang mga tao sa Manwa naton o mga nagbiyahe nila, makakita sila sa ginang opisina. They feel secure. They feel safe because ang mga law enforcers na nata. Pero Mayor, balik kita sa droga. Are you sure nga ang kada pasahero da kabalugid ang inyong opisina, task force na nga ang mga drug syndicates hindi magagamit nila ang inyong puerto na? Right now, Na pagi sa subong na nabalaan kong ang proseso sa pag-check later on, inastudyohan na kung paano.
The Coast Guard has their dog right now, pero duwa lang nakabilog. So if ang 5 namon magdugang pagit, making it 7, I am sure. Sino gagastos mo ito? Kasado Kami. mahal, ha? Kami, LGU. Ang pagkaon sila, grabe. Hindi git man nga. Hindi. Hindi git man na. Ang average din ng pagkaon is around 3,500 a month. Ma, Oo. seryoso? Yes. Siyempre, ang kay Kada bilog. kada isa, yes. Kada isa. So kung 5 sila, 3 times 5, 5 times 15,000 lima. So what is 15,000? 1.5 million a year. What is that for a security and once a year? Okay, Mr. Bico, follow up. May palawag na mo kay Mayor, kay di istoryaman sa mga kapihan ng mga drug lords o mga aktibo sa pangutik sa mga politiko, mga mayor na in exchange for something, pabayaan lang sila kung mo nila. May nagutik na bala sa imo. Wala man siguro manong. And I guess siguro ang ako lang iyan, ang bagis. Ang ako yan, overall ako sa kontrabaho. I was given by God and my people to serve them. Diba? Kita kaibigan ng servisyo. Kag amo nang manto ni Governor del Quezon, amo nang manto sang aton nga secretary kag sang subong, of course, na consistent dapat ta. So, we're just trying to be consistent. Masubo man na nga subo actually, gutok na ang among presohan. Yes, very congested na gid. Tuod na no. That's why I was able to request BJMP kag sa bulig ni Congressman Nava, nakapatindog kami sa mong district jail diri sa Dublog, sa PD Montfort, lapit sa RTC Manong Mac. Really? Okay, di, para malapit mo ng third mobile baton. Ara man ang RTC para pag kunong sentensya, diretso na lang. Pila na more or less ang Ang piso na mo da, I think right now, mga nilugang palit din eh, natakpa naman to sa Tamboylan, mga another, siguro mga 54 na So subo. nagadamo, no? Nadamo sila. Pero at least kita niya consistent. And in fact, I'd like to congratulate our Dumangas PNP under the leadership of Senior Inspector Charlie Sustento nga sige-sige ang atong operations, no relentless ini nga pag na effort. So we are number one in last year, no, sa Iloilo Provincial Police Office. Awarded kami ang pinakamataas ang madamang office. Peaceful ang sudat, ang Banwa. Yes, very peaceful. Attorney Paul, go ahead. They said that the country loves a good leader, a development leader. I think that's in the person of our good mayor. Ang pamangkot because they are now proposing a policy of dispersal of economic development. Itong ating mga economic zone authority dapat i-disperse sa mga probinsya. Because the main cities, NCR, Cebu, and including Davao and Iloilo City are already congested. We have to move out the development sectors. So, natong pamangkot, amo ini, is Dumangas ready to achieve or to complement the dispersal of industries? How ready is Dumangas? Yes, Anong Paul, thank you. I'm definitely sure. We're definitely ready for that. In fact, sa among comprehensive land use plan, no, which is in fact soon nga ma-approve, ara na subong sa final stage na. So, ara ina ginatanaw na namon ina. Number 2, I've always been in contact with the Office of the Governor. Pag-ulang yun nga napasara ang investment code sa province. Nga ang ako iyang panindugan, nga kung may investor nga magkaduna, buligan, i-facilitate ang mga papeles nila kung kulang, buligan mga tigayon, hindi nga daw checkpoint pa na, no? Kaya nang magbulig, i-facilitate kung panakit kadto sila. Kag, ang una akong concept nga, hindi mo dapat pag check-sikon, ganyan. The documents most likely can follow later. No? Pero, ang importante na you are giving them a perception of they are very much welcome sa iyong kabalwa. You facilitate, you even intercede in some other national government agencies, yung is posible fast track ini. Ito yung muna kinanglanong sa aton mga, importante pag niya,
sa may ara na survey, mo, ang isa sa top 4 surveys, ang isa ginapayo siyang tao is palabog na trabaho. So isa ina sa mga sa ato. That's why when I became mayor, may ara na kami sa buong peso, Public Employment Service Office. Ilan na subong ang mga tao sa Dumangas? Populasyon sa Dumangas po, more than 77,000. 77,000. Yes. Now, waay si mga subdivision owners na nagpalapit sa imo? May Na ang patindog subdivision na? so far wala, pero may ara na existing isa. Ano? Amo na ang diri kay Mr. Pama galing counter village. Ah. Pero ang sa Yolanda nga project, no? Nga tag 1,000 Ano ang tabo ka rin? ang mataanghad lang na delay. Na-delay gid. Ang iban nga banwa like Ahoy, Concepcion, Distancia, I believe, Silo na, tapos na Anong problema nga na-delay ang Yolanda construction sa mga... wala naman tulong sa nagligat nagrally galing more than 3,000 sa tubangan sa munisipyo because I was not given a authority to sign to give these development permit. So, hasta subong way pa-development? May ara na fund dito ang sa Paloksoon, subong katindog ng napulo, and then subong damo na obra, and then may 1,000 sa Bakay. And then one also in 1,000 also in Pulau. So, wala mo Dumangas is 7,000 houses nga allocation siya pag in-approve na. Para na sa Yolanda yan. Ayun sa Yolanda. Sige. Next question, Danny Bibi, go ahead. Good morning to our useful mayor of Dumangas, Iloilo. Mayor, I just heard, I think 3 days or 4 days ago, from the Bureau of Customs chief himself, according to him, an investors coming from the Asia was 2 billion pesos of investment for Dumangas. Actually, they are now looking for a private land na mapahimo ko no sang international parang one ng pier na dungkaan sang private vessel na masupply sa mga Lain naman na yan. lain naman na siya nga masupply sa mga something mga equipment siya para sa dito sa kwan sa Western Visayas ay dato kung nakaisoya na kamo ni Director John Naik kay 2 to 3 days ako lang kami nag-isoya ng big investors kami from Asia welcome to Dumangas na mangita sila sa mga duta na doon nga posible nga imoon nga kutkutan na imo na dutaan sa mga barko sa rural deport siguro dira kag isa pa may plano ang another coal fired na ibutang sa Dumangas. You heard about this? Yes, I manudyo na told me about it. Sa pag-intindi ko, they want to have a separate port, no, within the area. So any development, basta kaiwan lang, welcome din na. Kag I'm very happy niya muna. Kaya nag-offer ako sa leadership sa Bureau of Customs na kung gusto nila mabutang sa opisina nila ito isa ilo sila sa Dumangas, pwede. Because I believe the office there now, ang opisina sa aduana, ang ilang building na daw iyan na sa panamion sa National Historical Commission. So they think they are looking for a location. Sila ko welcome ka mo sa amin to. We will provide you land, no? Kung kailang land. No? Captain Mark. Mayor, mahatag ako sa iyo sa isa ka sitwasyon. And I want to get your opinion on this. No? Ang imo banwa, in preparation sa K-12 na inintroduce ang ating Department of Education, in preparation, nag-allocate certain amount, dako ng kandidat, in order to build schools sa imo nga banwa. They did not request funding sa imo banwa because everything is already allocated. May kwarta na. In fact, the construction is going on. Mangutang ikaw para nga magpatindog sa school buildings in spite of the fact na ginabalang ikaw sa text na ara na allocated na
may mga school buildings na. It is ongoing. Kung ikaw ara sa sitwasyon, what would you call it? Development or simple pangawat? So, dolain ka sugilano na. So, yan. Sinuwi, Mayor, may pamangkot siya. Isakta na lang. I believe I should not be misconstrued on my answer, no? Let's be candid and frank about this. Right now in Dumangas, may Dumangas High School, may 40 na lang classroom subong ginamura. No? Yes, ha? Yes, ang DepEd ng isa sa pag-core na nakuha ni Congressman Naga, Okay. gagang isa iya, DepEd niya. So, why ka nang utang sa landbank? Kung ito nga magtupang? Wala, no? May isa So, pa. answers your question, Mr. Napa. Kami si, yun no, siya. O siya ko pangutang, no? Dahil ka nato na ni Mayor, may utang ba naman yun ay? May utang sa pagbulos ko kaya nag-utang Kila utang yun subok. I think 15 million. Ang ulo na? Ang wala na. Kagamay. Kagamay sa inyong utang. Kasi di sa sunod daw. So, parang subong na almost 1 billion na tinuwangan. Pasang 360 million. Kung kailangan mo utang. Anyway, lain na yan. Kaso bilang. No? Go ahead, Mr. Burungan. Mayor, no tinuig ng problema na sa Dumangas ining irigasyon, no? Pagtakok mo alin sa boundaries ng Saraga, Pag-Abante, right turn ka, pagkakto sa Dumangas, atos makita na po mga lipuls ang nagpatayo ng tubig, pagkakto sa Talamnan, kaya tigit sufficient yung tubig. Now, nakita ka kung sa listahan sa Halao River Multipurpose Project irrigation. Yan Dumangas na bisa sa mga beneficiaries ini. Mahimo yan madiritsuan na sa dam irrigation alin sa Halaor ang banwa sa Dumangas. Nakipin na kaya sa may tapok sang Saragalang ko. Thank you, Manong Cesar. Right, ina I'm very positive nga, of course, ang Dumangas ma-include. Kaya open up, mag-tree province na ganina. No? Amo na ang projection sa niya. Number 2, right now, ang dito nga sa Munpon Dampe, nag-ay to ang pantanan. So, hindi niya masulod sa amo ng tubig. So, right now, ang bako sa banwa nga isa kag ang niya ginapakot ko sa na para makahinagaw ang tubig kay may ara pa sa Pulaw kag somewhere in also in pagduging nga kinahanglan ba sa tubig. So I am confident nga ina makabulig siya Manong Cesar. Don't you know ang Dumangas number 1 sa rice production sa probinsya sa Iloilo during first cropping. Basta-bastante na kami sa tubig yan. Ang amon milling recovery sa amon human malabot sa 67 to 70%. Anong rason? Because matinggas niya ang amon ng produkto na. So, depende sa duta, ina? Sa duta ina. Sa duta ina. Kang subong, yan may climate change adaptive program niya. Ako ng banner project namon sa climate change. Ako ng climate field school. Tinatudloan namon ang mangunguma kung paano mag-interpretar sa weather and climate information ay si decision-making tool para sa ila. Nga kung sabihin, nakaibalunas na kung mo nila kung may weather outlook na ihatag sa ila. Abi ko yung Mayor, ang number 1 na product ni Daya, abi ko mangros, ispan, abi ko isda. Yes. Gali. So, pero kung sa may okay lang sa mo, no? Dapat maya. Dapat umayan. Hindi man sa lapad, no. Mas dako ang areas ang pututan. Aha. Pero ang amount difference during first cropping is only 0.1%. That's like, aran as a record sa ano. So, marami ang duta, gali isang Dumangas para sa may. Yes. Okay. Kasi kung marami pagit ang irrigation sa pinag-adlaw, I'm sure grabe pagit ang production. Pagpulmi kasi nang nga pa ni Mayor Tisura, Mr. Sumaray. Kaya mo, kaya ikaw sa una, kundi hagi ka sa, ang natapos ni TDD sa CPU, agriculture. Pero ang master niya, political science. Go ahead, your question. Master of Science. Master of Science. Danos pa Diyos. Ulos, ha?
Actually, Mayor Bistora, your town is one of the most historic towns in Panay. It was the first town which was visited by Juan Salcido when he was sent to look for food because there was scarcity of food in Cebu. As a matter of fact, your ermita there was the first church established in Panay. And the reason also why we have Panay Island is when Salcido came here, he exclaimed, Panay is the island. There is bread in this island. Ano significansya sa programa ka? Diyan signifikasya sila nga ang banwa sa Lumangas. Actually, balan mo na ng tanan-tanan nga development, must start with history. Okay. Kung ano ang imo nga ginalinan, amo na ang tanawon nimo nga pagpadako man sa imo nga banwa. Dali Ang mga Dumangasanon, mga maalam nga mga tao, kag madamo sila ang nakaamot sing mga bagay sa kauswagan, hindi lang sa Lumanggas, kundi sa probinsya sa Iloilo, kag sa Pusod sa Okay. Pilipinas. Okay. Now, Ang mas, Mayor Bistura, ang ako nga pamangkot mo niyo, inang sa subong sili, hindi na yun pagyon ang kwan, ang dalan pa airport from Dumangas to Santa Barbara. Okay, no. Ang there is a central line from Dumangas, port, coastal road ka, agi ka sa Takutan, maagi ka sa Panga Ermita, madiretso ka to sa Pangabante, diretso ka na to sa New Lucena, makross ka sa Ila Town, Santa Barbara Airport. That's one. kung saan naka... Hindi no, namin talaga. That's one way. 24.4 kilometers from port to the airport. Dali na? And then the other one, of course, there is may alin sa airport, Malia ka, and then Circumferential Road, Coastal Road ka. Inataw medyo maligwa-ligwa na ka. Pero mga dalago nga truck, dira iya sa Coastal Road. Ibrahim, engineer ka na ako eh. Good morning. Sa nakikita daw, nakalipot kami sa Dumangas sa Mayor Bistora. Pero nakita niyo? Ang imo mga supporter, ang ilang kampanya mo niyo, kung botohon niyo si Mayor Rolly Bistora, may project. Kung hindi magdaog si Mayor Bistora, magadamo adik. Pwede mo ma-elaborate ang sining klase sa kampanya. Well, sa mga ginapangambal sa mga well-meaning citizens natin, because they've also seen our efforts in really minimizing and eventually tulaon ang illegal na droga. Well, when I assumed office, until now, siguro hindi lang siguro 30 o 40 katao na priso o natakpan because of that. And we're not letting up. Sige-sige ini naman. So, amo na ang sila na naihambal. Sila na naihambal nga may isa pa kita nga version. Anong loyal niyo? Damo mihura project o kung damo adik? Amo na sila naihambal sila. No, I just heard it from them. So, Mayor, may follow-up lang ko na sa ating, no? Tipo, Leonal Ulis, ito, secret term ang siya, hasta na sa secret term. Ito ay nagradakpan ng mga drug users drug users. Ano? I see. Nawala. Tapos ako ibo lang timpo subong. Anong punta ba nun? Wala siyang drogista sa timpo ni Leonal Ulis. Kang subong, damong drogista. Damong drogista sa yung timpo. ang ako na iyan ang point na is like this. My records will prove. PNP records will prove. Nga sang chimpo niya, Di pa ba yan? sang chimpo niya, kahit ko siya sila, ikaw na naman sila. Pero sang chimpo niya, most likely ang focus sang, pala mo ang siguro executive, may arang na siya nga direction, may priority mo. May ginatawag executive agenda. No? Pero siguro siya, wala siya masyado mag-focus na. Pero ako peace and order kiti isa ginuna ko kiti. So nagapati kami yon nga damo da ang drug addict subong sa Dumangas.
May ara, pero naibanan na. Why si drug lord nga lokal? Awa, I'm sure wala. Away. Okay. Ang mga drug lord nga naga-negosyo da sa Dumangas, alin sa syudad? Amo na hambal nila. Hambal nila. Nakita ikaw nagkapal na. Go ahead, Captain. Mayor ang Mayor, nagkakit sa kagura naman imining parte sa droga. Ang headline sa Panay News, di parte niya sa kwan, Comelec Pets Violate Ordinances. Hindi na ang timely nga pagwa sa mga posters, propaganda. Isa ng ating Commission of Election, nag-prohibit sila, isa ng aton sa radio time, ginalimit nila, until pinalang ka hours nga ako the whole campaign. Now may mga mayor na connected na dapat na-identify sa mga daduga, sa mga turista. In fact, ang akong mayor, di kinakusan subok, sining narco-politics, paggamit pala sa kwarta mismo sa droga. Now, don't you think every day nga nagasinuhot ang tao sa mga ibang mga addicts ang Cebu, hindi ayan nag-violate sa propaganda. Kaya every time magsinuhot sila sa Cebu, madumduman nilang amon mayor. Hindi ayan nag-violate sa sobrang paggamit sa propaganda. Pila na daan ka taong nagasinuhot sa Cebu. So since there is kina-connect nilang mayor sa mga turukista, every time magsiyabu tao, di man dumduman ang mayor. That's why may propaganda ka, may battle cry, nga kung gusto ninyo magpunto sa mayor, punto ka, kung gusto ninyo droga, putuhan yung mayor. So, ang punto na apektado ini, opera, Pero labot campaign, na Dumangas na yan. no, I mean, ang manner na sa pagdala sa propaganda sa mga Hanggang pinatagalan lang si Mayor sa Kalibawa. Oo, every time ka magsuyo ang tao. Why dito yan si propaganda na nungod sa dog o kung sa mungay? Ako na kung palod. Buhay magurong ang botas kumang. Away pagkapal. Ito ito. Napod na yan si Mayor, sinang pamangkot ko. Pero ang importante ko yung pamangkot kay Mayor, Mayor, ang Dumangas subong is classified as anong munisipyo? First class. First class. Dali So, kung first class ang imong banwa, pila ang budget sa imong banwa subong? Kasi latest budget. Okay, the ERA alone, ERA na bibigyan niya 140 million. 140 million ang IRA nyo. And then local income ng mga 15 to 20. Okay. So, muna among base na source. So, more or less mga 190, 160. 160 ang inyong budget. Hindi mag-increase na. Well, ang isa sa nakita nato na maka-increase o bangod siling activity sa Dumangas Port. Kung mahimo nga economic zone ng Dumangas. Kag hopefully, ang isa pagit nga kung ang decision sa Supreme Court regarding the port turf, Yes. no? Nga issue, nga case, kung ina favorable sa banwa, I am sure nga magtataas pagit. As of now, Wala ang kami PPE gihapon ang Yes. mga sa port. wala kami na income, ang income na namo da business permits. Galing. So, ang pagdugka sa mga ruro ships ngayon, no? Paggawa nila, why did si income ang suda banwada? Wala na. So right now may ordinance kami nga ginatunan sa mga kung makaupod nga mabutang kami sa environmental fee. No? Nga of course pa sa Dumangasano, libre. Pero other than that, gamay malanding na amount, better than nothing. Pero ang ginasigaw ko kita na kaluyan kung God's will nga unang desisyon nga pabor sa banwa, Manong Paul, you're a lawyer. I'm sure kung nagsuglaro kita sini, wala man din Manong God nga definitely, ang income sa Dumangas Port, within sa Dumangas Port lang, operations, at an average of 50,000 pesos a day. That's around 15 million, 1.5 million a month. No? That's around 18 million a year. So,
dako na ini. So that economic sa inang environmental income later on, dako nga blockage na ibutang sa edukasyon kayong lawas for sa peace and order kag suporta nato sa mga palanggan nga mga senior citizens. Yani, baby. Mayor, I will ask this question about tourism. Isa na nagkadalasang dako nga attraction sa isa ka banwa, especially sa pag-angkat sa mga investors na mag-invest sa kabanwa, is about tourism. Amo na subong nga naka-likes ang city government sa 4 million nga nag-likes during Pinalangyang Festival. Kag wala gid sa mga dalagko nga gamo. Congratulations, Congressman Peñas and Board Mayor Jade Patrick Mabilog for the success. Anong tourism ang luwas sa Bangos Festival sa Dumangas na gahatag attraction? Kung about to Bangos is pagkaon, di ba? Kalagon, sudan. So, why ka bala luyang nga i-upgrade ang imo isa ka tourism festival like Bangos into a world-class festival like the Tinagyang Festival nga nakalabot na sa bilog na kalibutan na why labot ang mga invitation this year sa ibang abroad na ma-perform ang Tinagyang? Why ka bala sa hapin sa nga will bring more attractions sa Dumangas aside from the Dumangas Festival nga mga world-class festival? Yes, we are doing that. In fact, mayroon kami ng festival na tawag Hawas Festival. No, Hawas. Ano ginawas niyo? Hawas ang karang produkto, Bangos, Sikos, no, na Kapon, no, Hawas Festival. And pero isa sa mga ginagawa namin we're going to make a guided tour package. Don't you know that the first stone church in Panay is in Dumangas, amo ng Ermita? Ano una nga? First stone church in Panay. That's in Ermita, recognized by the first una nga simbahan, bato nga simbahan sa Panay, ara sa Dumangas. In fact, kung wala lang to na disgrasya si Rico yan, there was already an initial talk sa amon to nga direct na pakasal. Katuwa ang San Agustin Church. In fact, may 3 million daalin sa TIESA, Tourism Infrastructure Zone, Economic Zone Authority. Mabutang sang 3 million para isla ng atok. Kag from the Philippine Historical Commission, another 15 million this year para restore ang San Agustin Church. So, related on that, we were also able to get funding from DOT Tourism, the Project TRIP, Tourism Road Infrastructure Program. Mr. Pico. Biya Bistora, medyo nasyak ako paghambal ng mga first class municipality na ang Dumangas. Kaya kahapon lamang nabasa ko sa internet, third class municipality Dumangas. You mean to say na may biglaang leap from third to first? And what can you trace it to? Na manong Herbert, kung sino na yan ang silingan third class siya, makatuwa sa aton. Hindi sa internet ko nabasa. Siguro sige or record siguro. First class. In fact, nag-first class ang Dumangas sang 2014. Ato kayo nagli. Sorry. 2008, I'm sorry. 2008. Ato kayo nagli. Pero no, paano ini naging first class sang 2008 in-declare, pero based on performance, a year before that. So, may mga pasulida nga sila ang nakapa-first class. So in other words, may mga black propaganda na ginahaboy sa Dumangas. Okay. Mayor, anong chance ni bata ni Congressman Montfort, si Mitch Montfort, in this coming election? Kabalo kita malapit ikaw sa dira. Anong chance niya na Lagi ko magpag muna. eh, gusto ko pa Kasi magkatuloy naman ako ng syudad. sa politika eh. Manong ma, kami, partido ko, LP kami, we are the official candidate of the Liberal Party. Anong tsansaya ang pamangkot niya? Ang chansada, there is a big chance. Big chance. A very big chance. You know why? Because people in the 4th district, especially in Sa Dumangas siguro. Dumangas. Dako chances Dumangas. Yes. Sa inyo mga banwa. Hindi ba niya ako nalimatan ang inubrahan ni Guda? Kag we have also to say, ay kung may ginahambal din nga may ginapitik kita sa subilan or what. Pero we have to admit
Nga ang infrastructure, ang blueprint of development ay Monfort pa na. Kag wala da sing significant infrastructure nga may gindugang within the past 12 years. Ang museum, away si performance ni Dr. Perch. Pero doon di mawang pati. Hindi na magsilingon. Eh, muna po, daw amo ng dalagan sa Ang point ko doon no, is, siguro, okay, during my term na, ballpark figure, ang tanan nga for national investments, different national government agencies, ayuda, assistance, kag mga projects, sa term ko, masubra 1 billion. Dumangas ano? 188 billion ang Costa Rica. Nga sa mga survey nga daw mahina pa si... Siguro kayo ang presensya niya, hindi mga kita. Kag again, ang ibanda, siyempre may pag-interface niya. Pero you see how political will kay Mitch. She was able to make ang ordinansa sa sanitation code of the province. It's been longer in the province years before. Siya ang term napasa. Gago ng presensya niya, siyempre, yung bataon pa siya ng ginika, ng nanay, she has also to spend time for his kids. But every now and then, she tries her best niya makakanto sa constituents. Ang compensated man sa project niya, ang iyang ginahimo as board member right now. Marami ang fourth district, no? Kaya ang nagadalagada, ang nagadalagada, duwa sila, may mga competency. May tatlo kami ng incumbent, Manong Paul. Ako, Banate, Mayor Kabangang, at si Mayor Go, San Enrique. Ang very clear sa amon niya, ang agreement, nga kami as official candidates of the Liberal Party, we are free to choose whom we will support on the congressional candidate. Sa pila ka banwa ka ng fourth district? 7 counts, 1 component seat. Okay. More or less mga pila ka banwa yan na independence. I'm sure Pasig will stand by there because ay balaan sa taga Pasig nga si Dr. Monfort ang nagpasyudad sa Pasig. Kag iba ng mga banwa like even Dingle and Dueñas, may mga projects na si Dr. nga very, like for example sa Dingle, ang pagutang sa isa ka Summit High School in Azuni, that provides secondary education within the periphery, part of Ibis and Nilaw, part of Turaturaan in San Enrique, and the neighboring town of Banate. Pero kalabanan sila na hambal nga pare-parehas ko ng abilidad ni indictments kami Dr. Raul. Ito na. Siguro daw hindi. Amot ako nang hugot ng balon nila kasi dahil bibigyan na nagambal sila. Kasi pa daw mayor, what is your message to the people of the Mangkas now? Manandaan ka sa tanang alis na nagano salamat ako sa sadya ni aton naman ang gusto ko magkatudi mo basta invitado ako anytime may nagapangibulangkit ako sa inyong tion kag nagapabay kita sa aton mga simanwa pili kita kung sino aton na loyalan muna subong kaigayon subong daw plastada sa mga eleksyon labo itong eleksyon na kami ng mga politiko nagapakita kami isang among ng grades. Tanawan nyo man among report card kung maayo, basi ka pang lipstick o kung puro na wasan, ang mga grades. So it is now the people that will really decide. Pili ka po kung sino namutan nyo, kag tanawan nyo man ang performance and accomplishments. Hindi lang kita mapadala-dala sa kung mayaragit man ngayahatag sa inyo na itong batuda. Ang importante, ang pangigugma, kag tanawon ta ang futuro kag direksyon sa aton banwa, probinsya kag sa pungsod. Remember always, according to Apollinario Mabini, love God above all. Love God above all. Next to God is our country. To love our country. Next to God. So, amo na ang akon nga pagtanaw na dapat iningat yun, mapadayon nato ng pag-uswag. Tayo yun ang progreso kag mihura para madamo pagkikita si mais mabuligan kag mapasanib nato ng pagpangabuhi. Nga sa pilakad daw, dito nakita kay San Pedro,
Sa pila ka adlaw mang puti, nag-ano ka to? Anong ginubrahan mo to? Oh, di makambal kasi yung di sa Pedro ng tawaman, may araman, di makita perfecto, pero nagatingawa kag nagatutong kita sa ato. Okay. So mga kabyanan, no, da sa taga Dumangas, ang tingog ng inyong nabatian, iya ni Mayor Rolly Istura. Mga kabyanan, dili lamang One more. Yes. Ang ako lang clear no attack. Ang amon Vice Mayor, si Toto Aidoluta, amon ang official nga kag Vice Mayor po. Okay na siya kontra mo? Okay siya kontra? Okay siya kontra? Pero ako iya Mayor. So, ito mo nang very clear. Kag siya ang amon campaign manager. So, again, amon ang clear. And then the rest of the 8 nagabadalagan, 3 of them are incumbents, but the rest are really competent sa pila ka adlaw pagkit nato, kilala. So, hindi ko man tiunggit. So, anong dan, salamat gid sa inyong pag-ibita sa ako. Salamat Mayor Istura, kag mga kabyanan, dili lamang nag-aungkad, nagadulog ang atong programa Reklamo Publiko until next Sunday.